So after this, pupunta na tayo sa ibang lugar para sa tour na to. So ito na po guys, ang Shifen Waterfalls. Ayan, ang ganda. So nandito tayo ngayon sa Shifen Waterfalls. So mahaba-habang biyahe din siya guys, galing sa Shifen Old Street kanina. Actually nakatulog na ako sa biyahe. So now we're going down to Shifen Waterfalls. Yan. Ang dami pa ring turista. So baba lang tayo dyan. So tingnan natin kung anong meron doon sa baba. So guys, nandito tayo ngayon sa Shifen Waterfall. Yan yung entrance niya. So pababa tayo ngayon. Before ka bababa, meron ka maraming makikita mga fruits, pasalubong. So ayan, bababa tayo dito.
Guys, nandito na tayo sa Shifen Waterfall. So, ayun po. So, ayan siya. Sa makikita nyo, background ko sa likod. Ang daming tao dito, guys. So, ayan. So yun, tapos na naman tayo dito sa Shifen Waterfalls. Pauwi na tayo. Ayan. So next stop is Shifen Lantern. So hapon na, it's about 10 minutes before 4. So babiyahe pa tayo papunta doon. Hindi ko lang alam kung ilang minuto. So for now,